Saan ba ang tunay na lokasyon ng Tree of Life at Tree of Knowledge? At maraming individual ang hindi alam na hanggang ngayon ay napakalaya, open sa lahat na kumain sa puno ng buhay na walang hanggan. Hindi alam ng karamihan na ito ay naghihintay lang na kumuha ka, pumitas ka ng bungang ito upang makuha mo ang buhay na walang hanggan. Dahil ang katotohanan, ang tunay na pinagmulan ay hindi yan nananakot, humihingi ng porsyento sa kinikita mo, hindi yan siloso, at hindi yan nananakot upang sambahin siya, at hindi yan nagpapasamba, kundi umalain ka lang sa kanya. Mapagpalang araw muli, ako nga pala si Robert, at makakatulong mo upang makilala mo ng husto ang sarili mo, malaman mo ang purpose dito sa mundo at saan ka patungo. Napakarami mga sinusundan o mga paniniwala ng individual o halos karamihan ng mga nakakulong sa invisible na kulungan na hindi nila alam na ito mismo rin ang nagdudulot ng hindi maganda sa kanilang mga nararanasan araw-araw, worry, takot, guilty sa sarili o mga kasamaan o hindi maganda. Pagdudulot ng hindi maganda sa kapwa, sa palibot o mismo sa sarili. Dahil sa hindi nila alam na hindi lang ang mayroon tayo o nakakain ng bawat individual ng puno ng kaalaman o katalinuhan, Tree of Knowledge na tinatawag. Dahil sa ang totoo, ang Tree of Life ay matagal na rin yan na naka-open lang sa lahat. Ngunit, hindi ito makita ng karamihang individual, karamihan na mga tulog ang pangunawa o sarado ang kanilang pangunawa. Dahil sa napaniwala na sila ng husto o namanipula na sila ng husto ng invisible na kulungan. Nandun na sa kanila yung takot. Isa na doon yung nagkaroon na daw ng original sin, gawa-gawang mga kautusan upang sumandal na sa nagkukunwaring mataas o nagkukunwaring Diyos. Na siya daw ang Diyos. Nandun na yung takot sa bawat individual at andun na yung pagsandal talaga sa mga nagkukunwaring sila daw ang tulay ng tunay na kaligtasan. Ngunit ang tanong doon, kanino ba maliligtas? Dahil daw sa pagsuway ng mga ninuno natin noon na kumain sila ng prutas, ay nagkaroon sila ng kaalaman. Ngunit nagkaroon ng limitasyon yung physical na katawan. Nagkaroon ng limitasyon yung buhay, may kamatayan. Ngunit ang totoo po ay gawa-gawa lang nila yun. Dahil ang totoo, ang tunay na ibig sabihin ng Tree of Knowledge o Tree of ang puno ng kaalaman, ngunit mayroong limitasyon o mayroong consequence dahil na rin ito sa panlilin lang, dahil na rin din ito sa pagmamanipula upang matakot ang karamihan, mag-submit sa nagkukunwaring mataas o nagsasalitang silang daw ang Diyos at walang dapat ibang sambahin. Dahil ang totoo, ang Tree of Knowledge ay nasa sa atin ito, nasa sa bawat individual na ito. Ngunit nandun talaga yung limitasyon ng ating physical na katawan dahil physical na katawan lang ito. Ngunit huwag mo dapat itong katakutan dahil ang bunga ng Tree of Life ay anytime ito ay malaya na kainin mo, anytime ito ay malaya na kunin mo, anytime. Nakadepende na lang ito sa iyo kung kailan mo ito gugustuhin. Ang bunga ng buhay na walang hanggan, hindi alam ng karamihan na ito ay malayang kainin hanggang ngayon. Ngunit hindi lang ito pinapansin, binabaliwala na ito ng karamihan dahil nakasandal na sila sa Tree of Knowledge. Na hindi nila alam sa bawat individual o bawat tao ay nandyan sa kanila palagi nag-aabang, naghihintay lang na kunin o pitasin ang bunga ng puno ng buhay na walang hanggan. Normal sa physical na katawan ay may kamatayan talaga. May limitasyon lang ito, nakadepende sa pag-aalaga mo, nakadepende sa pagpapahalaga mo sa physical na katawan mo. At nandito yung kasama, makukuha mo yung kaalaman o knowledge. Ngunit ang knowledge na ito, kapag hindi mo nakilala yung sarili mo, kung sino ka, hindi buong kaalaman ang makukuha mo, kundi kaalaman lang ito sa material na bagay. Wala pa sa kalahating tunay na buong kaalaman ang makukuha mo. Dahil halos karamihan na maikikreate mo, halos karamihan na magagawa mo,
halos magdudulot ito ng hindi maganda sa palibot mo o mismong sa sarili mo. Dahil napaniwala ka dahil sa namanipula ka rin ng invisible na kulungan sa paniniwala na ito. Andun na yung takot mo. Nagkaroon ka ng knowledge dahil kumain ka sa puno ng kaalaman ay nagkaroon ka naman ng takot, limitasyon sa sarili mo dahil bumase ka na sa physical na katawan mo na may limitasyon ka. Ngunit hindi alam ng karamihan na ang bunga ng puno ng tree of life ay dyan lang naghihintay lang siya. Kukunin mo lang siya, naghihintay lang siya na kunin mo, kainin mo siya sa sarili mo. Ngunit binabaliwala ito dahil nga sa nakalimutan nila yung sarili nila, nabulag na sila ng husto ng masamang sistema o invisible na kulungan, nabulag na sila ng husto ng material na bagay dahil nga bumase na sila sa tree of knowledge. Ito na yung sa ating physical na katawan. Ngayon, nasaan ba ang tunay na lokasyon ng puno ng buhay na walang hanggan o tree of life? Nandyan mismo yan sa sarili mo. Nasa puso mo. Nasa buong pagkatao mo. Paano mo ba ito malalaman? Ito na yung pagkilala mo sa sarili mo. Paano mo ito makukuha? Paano mo ito makakain? Ito na yung ilalanin mo yung sarili mo. Yung divine spark yan sa sarili mo. Di mo alam na lagi itong nag-aabang sa'yo. Sa mga panahon na hindi maganda yung pakiramdam mo sa sarili mo, sa mga panahon na nakakaranas ka ng sobrang hirap, sa mga panahon na sa tingin mo ay down na down ka na, sa tingin na mo ay hindi na pumapabor sa iyo lahat ng sitwasyon konektado sa material na bagay, lagi itong kumakatok sa iyo, lagi itong nagpaparamdam sa iyo. At hindi mo alam, nandun na mismo yung tulay o nandun na mismo yung paghahain sa iyo upang makain mo to, kumain ka dito. Sa mga panahon na pumupunta ka sa tahimik na lugar, mga panahon na mag-isa ka, iniisip mo yung pangyayari sa iyo, sa sitwasyon mo sa buhay, sa hirap mo sa buhay. Nandun yung pagtatanong sa sarili mo, di ba? Sino ka ba? Bakit ka pa nabuhay? Bakit ka pa nagkaroon ng physical na katawan na makakaranas ka din lang naman ng mga hindi maganda? Bakit ka pa ipinanganak? Bakit parang aping-api ka? Yun ang pagkatok, yun ang pagbukas ng pintuan upang makakain ka sa bunga ng tree of life. Dahil ang katahimikan habang nag-iisip ka sa sarili mo ay isang tunay na tulay, uling gwahe, salita ng tunay na pinagmulan. True God, true source, umunad. Dahil parte ka niya, tinatawag ka niya, ginigising ka niya, gusto ka niyang tawagin, gusto ka niyang kumain doon sa bunga ng tree of life. At kapag naunawaan mo ito, nakuha mo ito, ma-connect mo na yung sarili mo. Doon mo na mauunawaan na nandyan siya pala sa sarili mo. Nandyan siya pala, parte ka pala niya. Ang tunay na pinagmulan. Di mo pala kailangan bumase sa physical na katawan. Isa pala ito sa ibig sabihin ng pagkakaroon ng tree of knowledge, yung physical na katawan natin. Dahil mayroon tayong kaalaman, ngunit mayroon tayong limitasyon. Ngayon, kapag kumain ka na doon sa bunga ng puno ng buhay na walang hanggan, ay makikilala mo na yung sarili mo. Tuloy-tuloy mo nang makikilala yung sarili mo na parte ka pala ng kabuuan, parte ka pala ng tunay na pinagmulan. Hindi mo pa kailangan na sumandal sa yung physical na katawan. Dahil ikaw pala ay walang hanggan, sa'yo pala nag-uumpisa ang katotohanan. Pumunta ka pa lang pala dito upang mag-experience. At sa mga pagkakataon na yun, yung paggising sa'yo, pagkatak sa'yo, pagbukas ng pintuan, pag-abot sa'yo ng bunga ng puno ng buhay na walang hanggan. Kapag kinain mo na ito, babalik at babalik ka na doon. At ayun na yung mas matutuwa ka na pumupunta ka sa tahimik na lugar. Mas nauunawaan mo na ang lahat, naiintindihan mo lahat kapag mag-isa ka. Sa tahimik na nag-iisip ka, iniisip mo yung sarili mo, anong nangyayari sa'yo, saan ka nang galing, at doon na mag-uumpisa na makikilala mo na yung sarili mo. Mauunawaan mo na ikaw pala ay parte niya. Hindi mo pala kailangang sumandal dito sa physical na katawan. Ikaw pala dapat ang mag-control ng physical na katawan dahil ikaw ay walang kamatayan. Ikaw pala ay walang hanggan. Dahil nasa sayo mismo ang puno ng buhay na walang hanggan o tree of life.
Nasa sayo pala yung bunga, nag-aabang lang pala sayo dyan. Naghihintay lang ng kunin mo, kainin mo, upang makilala mo siya. Bumalik ka sa kanya. At kapag natikman mo na yun, magiging masaya ka na. Babalik-balikan mo na ito at magiging komportable ka na at buong mauunawaan mo na ang kabuuan ng sarili mo. Dahil nakakain ka na o nakilala mo na yung sarili mo kung sino ka. At doon mo na malalaman, makukuha mo na yung buhay na walang hanggan. At ito na yung malalaman mo na yung saan ka nang galing, ano ang purpose mo dito sa mundo, at saan ka patungo. At itong tree of knowledge ay alam mong may limitasyon ito dahil ito na yung nasa physical na katawan mo. Mayroon kang kaalaman, may experience ka, mayroon kang kakayahan na gawin o mga ginagawa habang nag-i-experience dito sa physical na katawan. Ngunit nauunawaan mo na ang lahat, nandun na yung awareness mo. Isang mga paraan upang madali mong maunawaan o makilala, makuha itong bunga na ito ay ano man ang mga naranasan mo sa sarili mo, sa sitwasyon mo, gamitin mo ito na susi, gamitin mo ito na basihan upang bumalik ka sa sarili mo kung sino ka. Sa mga panahon na nakakaranas ka ng hindi maganda sa physical na katawan mo o dulot din ng ibang tao, pumunta ka sa tahimik na lugar, pumunta ka sa tulay o sa pintuan o sa salita o lingwahe ng tunay na pinagmulan. At ito na yung tanungin mo yung sarili mo, isipin mo sa sarili mo, pakiramdaman mo yung sarili mo. Dahil yan ang tunay na salita ng tunay na pinagmulan. At doon mo makikita ang bunga ng buhay na walang hanggan at malalaman mo na matagal na palang nasa sayo ang puno ng buhay na walang hanggan o tree of life. Ngunit nababakuran lang ito, hindi lang ito nakikita dahil sa nabulag ka ng puno ng kaalaman. Kaya't bumasi ka na sa physical na katawan. At sana ay may natutunan ka. Malaking bagay na rin sa akin na like mo yung video ko, subscribe ka sa akin at share mo na rin sa mga individual na alam mong naghahanap din ng ganitong impormasyon. Nang sa ganun ay sama-sama nating maipakilala o maipakalat ang tunay na katotohanan na ang tunay na pinagmulan ay nasa bawat isa sa atin, nasa puso mo, nasa sarili mo, nasa buong pagkatao mo. At hindi mo kailangan na sumandal ka sa kung kanino man upang makuha ang hinahanap na kaligtasan. Upang makaiwas ka na sa hindi mga magandang naranasan o sa mga nagmamanipula dito sa mundo o mga nagkukunwaring mataas o lalong-lalong na ang makalabas ka na sa invisible na kulungan o hindi ka na makontrol ng nagkukunwaring. Siya lang daw ang Diyos at walang ibang dapat sambahin. Dahil ang katotohanan, ang tunay na pinagmulan ay hindi yan nananakot, humihingi ng porsyento sa kinikita mo at hindi yan nananakot upang sambahin siya, hindi yan siloso at hindi yan nagpapasamba kundi umalain ka lang sa Kanya. At maraming salamat. Sana ay manalaman ka sa mga sinabi ko. See you sa next video ko.